lalaki naman nandekwat ng mga dilata sa isang tindahan po dyan po sa may Binmalay, Pangasinan. Para sa detalye kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Arestado ang isang lalaking helper matapos namang dekwat ng mga tindang delata sa isang tindahan sa Binmalay, Pangasinan. Ayon sa report sa pulisya, nadiskubre umano ng may-ari na nanakaw ang ilang paninda nito matapos magsagawa ng inventory. Nanakaw umano ang nasa 23 delata mga pakete ng sigarilyo na tinatayang nagkakahalaga ng nasa 5,590 pesos at 5,000 pesos cash. Nakilala ang akusado sa pamamagitan ng mga saksi at ngayon ay nasa ilalim na ng kustodiya ng Binmalay Municipal Police Station para sa tamang disposisyon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.